Hi guys! So, dito ay lesson number 5 na. Recap lang tayo ng chords. Kung napanood nyo yung lesson 1, 2, 3, 4, ito yung mga chords na natutunan natin. So, start is E minor. Tapos, meron tayong A minor, C, then, natutunan din natin yung A, and then G, D minor, D, and then D sustained or D sus. So, yun yung mga chords na natutunan natin kung napanood nyo yung part 1, 2, 3, and 4. Dito sa lesson number 5, tuturo ako ng isa pang kanta. Ang title nito, PARE KO ng Eraseheads. Karamihan ng mga nag-aaral ng gitara dumadaan dito sa song na to. Kasi enjoy siya. Magandang practice din. Una, tuturuan ko muna kayo ng strumming pattern niya. Medyo complicated lang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. So, down, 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 up, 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 down. Slowly, down, down, up, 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 down. Counting tayo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Itong 2 fingers, bababa lang dito. That is C chord. So, G, and then C. Together siya, sabay yung dalawang finger. Practicein naman natin siya sa C. So, same pattern. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bilisan natin ang konti. 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. So, umpisa natin sa G. And after that, C. Bagal muna. Down. 8, 9. 8, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Yun yung first part ng song. So, this is the intro. 2 times. 2 times siyang uulitin. Proceed tayo sa verse 1. Same chords lang din siya. Ganun ulit. Pero 4 times. I-repeat yun ng 4 times. And then after nun, ito sa A minor, parehas lang din ang strumming pattern.
lang tong third finger. Ulitin natin from A minor. And then after nun, A minor ulit. Lalo lang madadagdagan ang sakit ng ulo at pipil sa tiyan. Minor. And C. Down, up, down. Down, down, up, down. Nag-iba yung strumming pattern niya from C. Down, down, up, down. Down, down, up, down. Down, up, down. So, meron siyang downstroke kada change ng chord. Down, down, up, down. Down, down, up, down. Down, up, down. So, umpisa natin dun sa part na huwag na nating idaan sa mabuting usapan. Lalo lang magdadagdagan ang sakit ng ulo at pipil sa tiyan. After nun, babalik ulit sa umpisa. Yun naman yung verse 2, pero same chords. Punta na tayo sa chorus part. Sa chorus part, ganito yung strumming niya. Change na tayo ng strumming pattern. Kung ano yung ginawa nyo dun sa strumming pattern ng C, down, up, down, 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 up, down. Yun din yung strumming pattern dun sa chorus. So, dalawang types ng strumming pattern yung gagawin nyo dito sa song na to. Dun sa chorus naman niya ay pares lang siya ng strumming pattern ng C. So, down, up, down, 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 up, down, down, C. Then, inulit. Fourth time. Just go. Fifth time na to. Pag-aralan nyo rin kantayin yung lyrics. So, right after ng chorus, meron siyang instrumental part. So, ganito lang yung strumming pattern ng instrumental part. So, in short, yung chorus part at saka instrumental part ay parehas lang ng chords. Pero how many times siya? 2 times lang. So, remember yung chorus, 5 times. And then, continue kayo, same chords ng pattern na yon. Ulitin nyo lang siya ng 2 times. Yun yung instrumental. Now, after ng instrumental part, babalik sa verse. So, verse 3, again, uulitin lang. Kulang na lang ay sagot.
nung verse 3, nagkaroon siya ng bridge. Ito yung mga chords ng bridge. Sumulit. Tapos after nun, A minor pa din. Tapos pumunta siya ng E minor. Pero sana naman ay maintindihan mo. So sa A minor dun sa last part ng bridge, sana naman ay maintindihan mo. Mahaba yung A minor part. So ulitin natin ng bridge. Pero after ng first bridge, pupunta na sa verse 4. Since familiar naman dun sa verse 4, which is inulit lang naman yung chords, after ng verse 4, continue sa chorus. And then, pa-ending na. Yung chorus, yung last chorus, ulitin lang siya ng 2 times. So, that's the end of the song. Kung hindi makasabay sa strumming, pwedeng ulit-ulitin at saka ulit-ulitin nyo rin yung video. Pakinggan yung song and para mas familiar kayo dun sa rhythm niya. So, sana natuto and good luck!